Guys, kakatapos lang namin pong kumain. Ngayon, ang gagawin po namin ngayon ay magugas kami mga motor namin. Ayan po mga motor ni Langlang, motor po ni Michael. Ito po yung motor ko. Kakarwas po kami ngayon. Dumi. Sobrang dumi po yung motor ni Langlang. Ayan. Nung pumunta kami ng Sitio Bakal. Pumunta kami po kami sa may bundok. Bakal. Ito bakal po yun. Kakarwas mo na po kami. Guys, kakarwas po kami ngayon. Nandito na po kami sa karwasan ngayon.
dito na lang po tayo. Bye-bye!